Ang San Pedro Makati Church, kilala bilang Saints Peter and Paul Parish, o Makati Church, ay isang simbahang Romano-Katoliko, na matatagpuan sa lungsod ng Makati. Ang simbahan ay isang kultural na pag-aari, na kinikilala ng gobyerno batay sa opisyal na listahan, na ibinigay ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Sa harapang bahagi nito, ay matatagpuan ang isang maliit na plaza, na kung tawagin ay, Plaza Cristo Rey. Ano nga ba ang nababalot na kwento tungkol sa lugar na ito? Tara mga ka-travel, samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin ang makasaysayang pinagdaanan ng lugar na ito. Ang simbahan ay itinayo noong 1620, na kinilala bilang San Pedro y Pablo Viejo. Ito ay gawa mula sa tinabas na bato, maliliit na bato at graba, na hinaluan ng mortar. Ang harapan nito ay pinangungunahan ng tatlong pier, na papal tiara na may mga cross-T, ng Saint Peter. Noong 1718, isang garing na imahe ng mahal na Birheng Maria, na inilalarawan bilang Virgen de la Rosa o Birhen ng Rosas, ay dinala mula Mexico sa Pilipinas, sa pamamagitan ng Kalakalang Manila Acapulco Galion. Ang imaheng ito ng Birheng Maria, ay naka-enshrine sa simbahang ito, at madalas na pinarangalan dahil sa isang relic ng buhok ng Birhen, na nakabalot umano sa dibdib ng imahe. Sa kasamaang palad, nawala ang reliquary, kasama ng mga kamay na garing at ulo ng estatwa, noong Rebolusyon ng 1899. May nananatiling isang hugis itlog na lukab, sa itaas na bahagi ng katawan nito, at ang mga nawawalang bahagi ay naibalik, gamit na lamang ang kahoy bilang material, sa halip na garing. Ang simbahan, ay nawasak sa panahon ng pananakop ng mga Briton, sa Maynila noong 1762. Ito ay muling itinayo noong 1849, gamit ang mga bato, mula sa kalapit na Guadalupe sa Makati, at may kawayan sa lalawigan ng Bulacan. Ang iba pang mga materyales na ginamit, ay kinabibilangan ng yakal, at molabe bilang mga materyales sa kahoy, at kapre shell, para sa mga bintana at batikulin, biho timbers, at conchas o seashells, para sa mga bintana nito. Sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano mula 1899, hanggang 1902, ginamit ang simbahan bilang isang ospital, upang pangalagaan ang mga sugatang sundalong Amerikano. Nagkampo rin ang mga voluntaryong Amerikano, sa bakuran ng simbahan. At dito sinasabi na sa pananatili ng mga sundalong Amerikano, ay siyang nagresulta sa pagkawala ng garing na ulo, at mga kamay ng Virgen de la Rosa. Sa paglipas ng mga taon, ang Makati Church, ay sumailalim sa ilang mga pagsasaayos at pagbabago sa disenyo. Ngunit karamihan sa mga tampok nito, tulad ng mga reridos at mga kampana ng simbahan, ay nananatiling orihinal pa rin. Ang istruktura ng simbahan, ay sumusunod sa estilong Baroque ng arkitektura. Ang tampok na arkitektura nito ng isang parihabang nave, na binubuo ng isang apse at sakristya, na tipikal ng mga simbahan noong panahon ng kolonyal na Espanyol. Matatagpuan pa rin sa simbahan ang altar, na may orihinal na inukit na mga rerido, na may mga motif ng iba't ibang bulaklak, at prutas, kasunod ng tradisyon ng Baroque Rococo. At sa harapang bahagi ng simbahan, ay makikita na din ang isang maliit na liwasan, na pinangalan ng Plaza Cristo Rey, na kung saan isang rebulto ni Jesucristo, ang inilagay bilang kapalit ng lumang krus, sa dating sementeryo na nakatayo doon, ang San Pedro Makati Cemetery, na bahagi ng bakuran ng lumang simbahan. Sinasabi na ang pinakaunang kilalang record sa sementeryo na ito, ay isang dokumento na may petsang ika-6 ng Hulyo taong 1848, na naglalaman ng iminungkahing plano, at pagpopondo para sa pagtatayo nito. Ang petsa ng pagtatayo at pagkumpleto, ay hindi alam,
Ngunit sa taong 1872, ang mga dokumento ang makakapagsabi tungkol dito. Noong huling bahagi ng 1930s, bago ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang sementeryo ay inilipat paakyat sa lugar na tinatawag na bundok. Nang matapos ang digmaan, ay muling inilipat ang sementeryo sa kasalukuyang lugar nito, sa kahabaan ng Kalayaan Avenue, at isang bahagi ang ginawang liwasan, upang markahan ang makasaysayang kahalagahan ng lugar. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-travel. Sana ay may nakuha kayo na kaunting kaalaman, sa ating maikling kwento. Inaanyayahan ko na rin kayo na mag-subscribe, like, comment sa aking channel, pindutin na din ang notification bell, para maging updated kayo sa mga bagong episodes, na aking ilalabas. Maraming salamat mga ka-travel, hanggang sa muli.